Daddies, it's your Big Daddy Lawrence. Namiss niyo ba ako? Diba? Siyempre, medyo matagal-tagal na ako ng vlog. So, ngayon i-share ko sa inyo ang panibago naming hacks and tips. Only for you. Camera action. So yun, marami sa mga friends namin yung nagtatanong sa amin kung saan kami nagpapakulay and kung magkano yung nagagastos namin. Kasi mahilig kami ng wife ko na magkulay ng buhok. Kita na naman. It's not finished yet. Wow! Diba? So, i-share namin sa inyo kung paano yung ginagawa namin. It's actually DIY or do it yourself. Kami lang mismo. And we are not spending thousands. So, na-tube ko tong kulay na to for less than 500 pesos. Actually, less than 400 pesos nga lang. That's it. Try nyo, baka effective sa inyo kung ano magiging kilalabas na nung, hair niya. Diba? Depends on you. Pwede naman eh, di ba? So, yun. I'll share to you guys yung mga nabili namin. First, yung pangkulay. Yan. Ay, baliktad pala. Hindi, joke. Tama. This is ash gray. Yan yung ikukulay ko mamaya dito. Ito naman ba, medyo blonde na. Pero kukulayan ko pa ng, i-bleach ko pa yan kasi tumubo na yung roots. Ayan, roots. Alam niyo roots? Roots. Wag na nga. Tapos yung bleaching powder. Yan, I only bought this for 39 pesos per pack. Yan. And dito sa may hair color natin, nabili ko siya for 60 pesos only. Yan. Ash gray to. Marami siyang ibang kulay. Mamaya ilalagay ko sa baba yung link kung saan nyo pwedeng check. And this, yung oxidizing cream na kakailanganin natin for bleaching. This only cost for 35 each. And per pack nito, asan mo yan? Per pack nito, kailangan mo ng isang ganito. Okay? Pero, dahil maikli lang ang aking buhok, kita niyo naman. Maikli lang ang aking buhok, pwede natin siyang gamitin for 2 session or i-cut lang natin siya sa gitna or gamitin sa gitna. Either of the two. So yun. So per session, 1 bottle para mas effective. And by the way guys, sa oxidizing cream natin, meron tayong 3 levels. 3 levels. First level is yung 6% which is 30% volume. 20% volume, I'm sorry. 20% volume, 6%. Tapos next is yung 9% which is 30% volume. And the last one would be the 12% or yung 40% volume. Yung mga volume na sasabi ko, hindi yun sa TV ha. Hindi yun sa TV. Yung ginagamit yun para kung gaano ka light yung gusto nyong achieve sa buhok. So, ayun guys ha. Pag dark colors yung mga gusto nyo, 6 to 9% na gagamitin nyo. Pero pag gusto nyo ng mga nude colors like faded? Meron akong faded. Or like pink ba? Tama? Or ash gray. Pastel pink. Sorry. Pastel pink. Pink. Pastel pink or yung ash gray, ganon. Gamitin nyo yung 12% para mas kumapit talaga. So yun guys, pinrepare na namin lahat ng gamit. And tara, let's mix together. Let's mix together. So, ito yung ginamit ko before sa first session or second session ko ng pagbablond ng buhok. Kita niyo naman ba? So, gagawin ko lang is, ito half na yan ha. Half, ayan na, half. Kasi itong isa, full. O, diba? Full. So, yun na nga. So, half itong gagamitin natin. Ilalagay lang natin siya sa bowl. Ayan, syempre, tatanggalin ko muna yung tape para hindi naman umano. Oops. Yaw. Diba? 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 Yan. Lalagay nyo lang siya sa bowl. Ayan na siya guys. Yan. After nyo siyang lagyan nyo ng kalahati, then, lalagay lang natin ito dito. This is the oxidizing cream. 12%. Then pagkatapos na, gagamitin na natin yung ating brush. Itong tip ng brush, ito. Ito ang gagamitin natin panghalo. And make sure guys na kailangan talagang wala mong titirang powder.
kung kailangan gumamit ng mixer, gumamit kayo. Joke. Ay, kahit ito lang gamitin nyo. Basta kailangan halong-halo siya. Kasi medyo matapang yung bleaching cream. Fun fact lang, habang nagmi-mix ako dito, since na-blonde ko na yung buhok ko, yan, kita nyo naman, di ba? I'll go with the roots. Hindi ko na i-blonde pa yung taas kasi baka mag-brittle or baka magputol-putol. Or yung sasawa ko, mas madaling kulayan yung mga virgin hair or yung mga buhok na hindi pa nakukulayan. For example, nagpakalbo ka, tumubo, yun, virgin hair yun. Mas madali siyang gamitin. You can, parang sa akin lang, kasi ganun yung nangyari sa akin, hindi ko na nagpapakulay eh. 1 to 2 sessions lang ako, then na-tube ko rin ganitong kulay. And purple or ash gray yung ginamit ko, kaso nag-faded na kasi wala akong purple shampoo, nalimutan namin bumili. Yun, isa pa pala yun. So kung gusto nyo ma-maintain yung pagka ash gray o yung kulay na gusto nyo, you can buy purple shampoo kahit saan. Kahit sa Shopee, sa mga stores, or kung ano man. Walang problema, bumili kayo. Para naman ma-maintain nyo yung kulay. Doon para sa mga mahilig magkulay na. Like, hindi na virgin. Hindi na virgin na buhok kasi buhok. Yun. I highly advise na mga less than 30 minutes nyo lang ibababad yung buhok nyo. No? Para hindi naman masira yung buhok nyo. Hindi ba? Ngayon, makalbo kayo eh. Sabihin nyo, 45 to 1 hour. Yun talaga yung standard kasi 45 to 1 hour. And doon naman sa mga nagpakulay ng itim, diba? Bleach, tapos nagpa-itim ulit, di ba? Trip lang, ganun. Medyo mas mahihirapan siya and hindi siya advisable na i-bleach ulit kasi binleach na tapos pinakulay mo lang ng itim. I highly suggest magpakalbo ka na lang or magpagupit ka na lang, then hayaan mo ulit tumaba para naman easy, di ba? Parang virgin hair ulit. So, yeah. Yan guys, so nakikita nyo na ba yung difference kanina? Kanina parang medyo lupa pa, di ba? May harong pang gigigil yan. Pag-a-apply pala kayo nito guys, madali lang. Unahin nyo muna yung dito, 1 inch from the roots. Yan, o. Diba ito yung ugat? O, yan. Ito yung ugat. Punong ugat. Yan. Dito lang, i-apply nyo lang, mag-iwan lang kayo mga dito, daliri nyo, ganyan. Pak, tapos kulayin nyo na. Bakit? Kasi pag inuna nyo yung sa roots, mahapdi yan pag pinatagal nyo. Siyempre, unahin nyo yung sa roots. O, every minute counts. Tapos nalagay nyo dito, apply nyo. Hahapdi na yan. So, I highly advise, lagay nyo muna dito sa mga dulo-dulo. Pag na-apply nyo na sa buong hair nyo, sa mga dulo-dulo, tsaka nyo lagyan yung roots. Then, that's 45 minutes to 1 hour, ha? Okay? So, panoorin nyo na lang ako. Hi guys! Hi Big Daddy! So, yan, tapos na namin i-set up lahat. Na-mix na namin pati yung bleach and yung oxidizing cream. So, ang gagawin na lang namin since naka-bleach na yung taas, is i-bleach na lang yung roots. Yan, yung mga itim-itim na yan. Then yung gilid. And I'll leave it for 30 to 45 minutes. So, just watch, enjoy, and sit back. Relax. Or the other way around. Sorry naman. A few moments later. Hi guys, so I'm back. So it's been an hour after na nag-bleach ako and this is already in the mid process guys. Kasi after na ito, kukulayan na ako, then patuyo, then banlaw, then tapos na. Okay? So mid process tayo ngayon. So as of right now, yan, kita nyo naman, di ba? Oh. This one, yan o. Ito yung mangyayari sa bleached hair. Bleach? Bisaya ka girl, bleach? Bleached hair na virgin. Isang session lang yan. Virgin hair kasi ito oh. Ayan, maliliit ito. Pero ito, twice or thrice ko na siya na-bleach and yan naman yung result niya. Kaya siya gantong kulay. That's the difference. So, ngayon, kukulayan na ako ni Miss Wife. Ni Mrs. Big Daddy. Mrs. Big Daddy daw. ng ash gray. And all we need to have is, when minix ko na para sa inyo, yung tube natin, simot, tube. Yung pangkulay yan ha, yung ash gray. And then yung oxidizing cream. 1:1 yan, meaning to say, isang tube, 1 oxidizing cream din. We'll go ahead and finish this.
Hi guys! So welcome back ulit. So after a few hours, ito na yung finished product. Diba? Well, actually dapat 1 hour lang siya, kaso habang naghihintay ako magpatuyo nakatulog ako. So approximately mga around 30 to 40 minutes yung nakastay dito yung pangkulay, and mga 15 minutes nung pinatuyo ko na siya, then nakatulog ako. So 7 p.m. na pala onwards. Ayan, so yun lang guys. Nakikita nyo naman, it's actually hindi naman talaga totally nag-apply. Ang dami kong ang lido na. Anyways, yun nga, kasi ito virgin hair and it's case to case basis guys, para just to let you know. Ayan, yan yung top, diba? Nag-ash gray na siya, or kung ano man tawag, ash blonde or what. Pero yung gilid hindi siya nag-ash gray kasi nga ito ay virgin hair. So case to case basis, may mga buhok na mabilis ma-applyan ng kulay or pangkulay, and yun. So this is the finished product, and maybe pwede ko pa ulitin siya sa susunod. And maybe you can try it guys too, diba? So yun lang, na-update ko lang kayo sa buhok ko kasi talaga nakatulog ako guys. Yan, diba? So yun lang, and thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and share. And kung may mga comments kayo na parang pwede ibigay sa amin, tips nyo rin, feel free to comment down below. And until next vlog guys, see you, and it's your Big Daddy Lawrence here, and thank you for watching.